Mga ka-disciple, minsan ba ay naramdaman niyong parang hindi napapansin ni Lord ang mga ginagawa niyong mabuti? Minsan gusto natin ng papuri ng good job mula sa iba. Pero may tinuturo si Jesus ngayon tungkol sa tunay na pagpapala. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyong mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 11, Saturday of the 27th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 11:27-28, habang nagtuturo si Jesus, may isang babae mula sa karamihan hang sumigaw. Mapalad ang sinapupunang nagdala sa iyo at ang dibdib na iyo sinuso. Pero sumagot si Jesus, higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ang ganda ng sagot ni Jesus, mga ka-disciple. Hindi niya binababa si Maria dito. Sa katunayan, si Mama Mary mismo ang pinakamagandang halimbawa ng taong nakinig at tumupad sa salita ng Diyos. Kaya siya tunay na mapalad. Hindi lang dahil siya ang ina ni Jesus, kundi dahil buo ang kanyang yes sa Diyos. Kaya tanong sa atin ngayon, ako rin ba ay nakikinig at tumutupad sa salita ng Diyos? O hanggang pakinggan lang ako? Kasi minsan, ang hirap maging consistent. Pero tandaan natin, ang tunay na blessed ay yung hindi lang nakinig, kundi isinabuhay ang narinig. Mga ka-disciple, kung gusto mong maranasan ng totoong pagpapala, simulan sa pagiging tapat sa pakikinig at paggawa ng kanyang salita, kahit sa maliliit na paraan araw-araw. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.